Good morning mga kachika! Ayan. Umuulan po, so wala tayong magagawa, hindi tayo makapag-zumba. So naisip ko, meron tayong in-order sa Shopee na mga shoeboxes. Tingnan natin kung effective. So ayan, mga kachika, nakita nyo, ang gulo, diba? Ang gulo ng mga sapatos ni ate girl. Sobrang kalat. Ah, diba? Yan. So, umabot siya hanggang hagda. Tingnan natin kung may pagbabago later. Sobrang gulo ng aking ano ba tawag doon? Lagayan ng mga sapatos. So, itry natin yung in-order ko sa Shopee. Ang 3 packs to, guys. Ang maximum yata na capacity na isang order, kahit sa Ninja Van ang piliin mo courier ay 6 na piraso. Hindi yata pwedeng sumobra doon. Kasi pag sumobra doon, ano na siya, mayuyupi-yupi yung parts niya. Kasi parang nakalagay dito, kailangan perfect yung darating. Ano ba yun? Lumapay pusa. May pusa kami. Hindi ako masyadong cruel sa animals. May kinagaba kong pusa dito sa bahay. Napakaingay naman ng mga tablet na yan. Ang ingay nila. Ilang cellphone yan tumatakbo. Ngayong alas 7:30 ng umaga. Ay talaga namang buhay na buhay ang mga anak ko. Kulay blue. Parang ang ganda, di ba? Ano ba, Dodge? Dumaman. Pati yung pusa ako maingay. Ito, mahirap ha. Ah, cute. Ang cute ng color. Sana kasing cute siya kapag natapos, diba? Ah, okay. May instruction. Nakalagay dito. Shoe or storage box by Boya Lige. Boya Lige yung ano, yung brand niya. Ang size niya is 33 by 23.5 by 13.5 cm. Kung ilan yun sa inches, hindi ko alam. I-google natin. Ah, di ba? Perfect! Square. Ilalapat, tapos isushoot siya ng ganun. Ayan, ganun. Tapos, ito siguro parang ano, hingahan, para nakakahinga-hinga yung mga sapatos. Ayan. Hindi ko pa siya nabubuo, pero feeling ko para lang siya sa ano, para lang siya sa mga size ng mga sapatos ko. Hindi ito pwede sa ano, malalaking sapatos. So, ayun, isushoot natin siya sa gilid. Paano ba? Paano ba dapat ang pagkuha ng sapatos? Dito mo bubuksan, pag ganon? Or dito manggagaling? Siguro pag ganon, no? Ew! Ayaw mo yan. May struggle siya, be. O tapos, paano siya? Hindi ko siya mag-gets. Bakit hindi siya sumusuot sa gilid? Ah! Parang ano to nga. 13 years tayong nabubuo nito. Bakit may mga lock siya sa gilid na hindi naman siya dapat, hindi naman yata siya magagamit? Oh no. Bakit ganun? Napaka-helpful ng instruction. Hindi ko po siya masundan. Yes.
Parang kailangan ko yung kapitbahay dito para buuhin to. Ang hirap niya, besh! Pwede mo pagka-deliver buo na. Bumalik na ako, mga kachika. Kasi talagang hindi ko siya kinaya. Hindi ko siya kinaya ng unang attempt. So, parang mga 5 minuto na pinag-aralan ko siya. Kaya, off ko muna yung video. So, ang system pala niya is, kailangan i-fold. Merong parang nakaangat dito. Kailangan siyang i-fold ng slight na folding lang para at least may kakapitan siya kapag idinikit mo na. Ipupwesto mo lang siya ng maayos. Kasi may mga lagayan, may parang sukat naman siya. Sukat naman siya sa corners niya. So, ayan. Ayan guys, oh. Pinupukpuk ko pa. Mukha naman kaya. Tapos, medyo mahirap, pero kaya naman. So, ayun. Mukha namang okay. Kukuha tayo ng isang sapatos para lagayan. Mukhang sakto siya. Pag nilagay natin siya sa loob, pa dito sa harap. Oh, di ba? Oh, ayan. So, sakto siya para sa mga shoes ng mga para sa girls. And sa may mga heels para protektahan sa dust and everything. Titingnan na lang natin mamaya. Iayos ko siya kung mag-i-improve ba yung itsura ng mga sapatos ko. Lalo na yung mga nasa ilalim ng hagdanan namin. Kasi sobrang gulo guys. Najijirita na din ako. So ilalagay ko sa description down below ang shop kung saan ko ito na-order. And mga kachika, don't forget to subscribe my channel. Dito tayo mag-uusap tungkol sa mga buhay-buhay natin, kaartehan ng isang nanay, saan kami kumakain, mga budget travels, at kung ano-ano pa. Thank you for watching!